pag-assist sa mga pagde-deliver ng mga items like meals and gamot sa pasyente to reduce the contact between patient and health worker. Marami po kaming pwedeng i-report pero ito ay yung mga nagawa namin ng buong isang taon sa DOST. Yung iba po ay hindi naman tungkol sa COVID-19. Maraming salamat, Sec. De la Peña. I hope you can join us also for the open forum. Ngayon naman po, pumunta tayo kay Mayor Joy Belmonte. Mayor, ang una kong tanong, kasama ba ho kayo doon sa meeting kagabi ng NTF at ng mga Metro Manila Mayors? At kung kasama po kayo, ano pong napagkasunduan kagabi? Yes, Secretary Harry, no? Kasama po ako sa meeting ng mga Metro Manila Mayors. Kasama po ang ilan sa mga miyembro ng National Task Force at ng IATF. At ito naman ay isang informal lang na pagpupulong kung saan ay nagtatanong lang naman ang ating mga opisyales kung ano pa ang pwede nilang maitulong sa aming mga mayor. At ito rin po ay pagkakataon para maklaro din po namin sa kanila kung ano pa po ba yung mga karagdagang guidelines sa MECQ na nais nilang ipatupad po namin sa aming iba't ibang mga lungsod. So, iba-iba po ang naging paksa ng aming pong pagpupulong at natutunan din po namin ng iba't ibang mga panuntunan patungkol sa mga issues katulad ng lockdown, katulad po ng quarantine, isolation, recovery, identification of patients at marami pa pong iba. Mayor, ngayong tayo po ay naka-MECQ, itutuloy pa ba ho ng Quezon City yung kanilang hard lockdown sa ilang mga barangay? At habang naka-hard lockdown ito mga barangay neto, ano yung mga hakbang na gagawin natin pagdating po sa testing, tracing at treatment? Secretary, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pong mga hard lockdowns na dito sa Lungsod Quezon ay tinatawag naming special concern lockdowns. Since we started po last May, nagkaroon na po tayo ng 37 or 37 lockdown areas. Ngayon po, we're down to 11 lockdown areas. Ang mga lockdown areas po ay mga maliliit lang naman na mga lugar sa iba't ibang mga barangay natin, katulad ng mga kalsada, mga maliliit na komunidad, mga purok, mga eskinita, may mga 20 families lang. Ang pinakamalaki ngayon ay 160 families. At ang ginagawa po natin ay pinagmamasdan po natin kung may community transmission. Kung may community transmission po dito, meaning nagkahawa-hawaan na sila nang dahil siguro sa pagpapabaya o kaya sa pagkukulang sa pag-obserba ng minimum health standards, ay nila-lockdown na po natin para hindi na po sila makahawa pa ng iba. Habang sila po ay naka-lockdown, ay lahat po ng mga miyembro na naandoon ng ating pong komunidad ay ating pong sinasubject sa PCR testing. At ang pinakahuli po na nilockdown po natin ay ang Sitio Ambuklaw sa Barangay Baysa, kung saan meron pong 160 pamilya comprising 500 people, at agad-agad din po tayo nagsimula ng PCR testing, and this is courtesy po of course the National Task Force under Secretary Vince Dizon and the Philippine Red Cross. At lahat po sila, balak po namin matapos ang testing by Wednesday or Thursday, at pag malabas na po yung test results, hopefully, pagkatapos po ng 14 days, magaling na po sila at pwede na pong i-lift ang lockdown na masasabi po natin na pagaling na po natin ang komunidad po na ito. Ngayon po, after 14 days, Secretary Harry, kung meron pang pangilan-ilan na hindi pa gumagaling, imbis na ipagpatuloy ang lockdown, dahil magastos din po sa pagkain, ay itong mga pailan-ilan na positive ay dinadala na lang po natin sa ating pong isolation facility. Sa kasalukuyan po, Quezon City has 3 isolation facilities with 500 beds. At pagkalipas po ng 2 linggo, madadagdagan din po ito ng ilang daan pa na isolation beds. No? At doon na sila gagaling. Kung pagkatapos naman po ng 14 days, Secretary, no, at marami-rami pa rin po ang nagpa-positive, we will extend the lockdown
lockdown for another 7 to 14 days. Pero ang mahalaga ko pong gustong banggitin, kailangan po ang minimum ng lockdown ay 14 days dahil yan po ang duration ng virus. At hindi po namin nililift ito kung hindi po ito nagpapakita ng senyas ng paggaling. No? Kaya tingin ko sa lahat po ng mga strategiya ng Lungsod Quezon, ito po isa sa mga pinagmamalaki natin because so far, out of all of the lockdown areas, we have been very successful in all of them. No? Hindi po kasi talaga expected na mag-MECQ tayo ngayon. Ang tanong na marami tungkol sa ayuda, sa Quezon City po, magbibigay ba ho ng ayuda ang lokal na pamahalaan dahil tayo po ay nasa MECQ? Well, ang ayuda po ay isang bagay na gusto ko po talagang maibigay. Ngunit at the moment ay hinahanapan pa po natin ng budget kung saan po tayo pwedeng makakuha ng pantulong pa na karagdagan. Pero ang pwede ko pong i-assure, meron po tayong tinatawag na SAP-QC. Okay, ito po ay parang complementary dun sa SAP DSWD. Dahil nakita po natin na yung DSWD SAP, hindi po siya kasya sa lahat ng mga mamamayan o pamilya ng Lungsod Quezon. Kaya pinaghandaan po ng Lungsod Quezon na magdagdag ng pondo para punuan ang pagkukulang ng DSWD. So ito pong pondong ito ay available pa at ready for distribution. Pinagpasyahan lang po ng ating mga kapitan na unahin po muna yung DSWD second tranche, pero kung hindi naman po agad-agad maibaba yung second tranche ng DSWD, itong SAP-QC po ay pwede na naming ipamigay. Ang pinaka-challenge lang po, Secretary Roque, dahil cash aid po ito, ay ang pagbabawal po ngayon ng mass gathering. So pinag-iisipan pa po namin, sir, kung paano namin ipapaabot sa ating pong mga mamamayan itong cash aid na ito, given na hindi po natin sila pwedeng ipatawag. At napakahirap naman po kung bahay-bahay po natin ito gagawin dahil kasama pa yung tresurero, ilan lang naman ang tresurero na meron sa ating lungsod. Dahil ito nga ay pondo ng bayan, hindi naman po pwedeng ibigay kahit kani-kanino lang. Kailangan we have to be accountable for this. So ito ang pinaka-ayuda, cash aid ng 4,000 piso, SAP-QC na pwede na natin sanang ibigay kung makaisip pa po tayo ng paraan para hindi naman natin ma-violate yung protocol against mass gathering po. Thank you very much, Mayor Joy Belmonte. I hope you can join us po for our open forum. Now, first question po, Joyce Balancio, DZMM. And finally, we can see our reporters joining us via Skype. Via Vmix pala, via Vmix. Hi, Secretary. Glad to see you again. Si Quezon City Task Force Disciplina Head Rani Lodovica has been receiving criticisms for posting in his Facebook account. Itong quote ko na lang po. Mula bukas, shoot to kill na ang mga lalabag sa MECQ. While it was explained by DILG that it's a personal post and it's not a policy of DILG and the Quezon City government, is Palace not concerned that our LG officials are making such posts, that can cause alarm? Public alarm and confusion, and it can create an impression of a policy that disregards human rights and tolerates abuse of power. What can we say to this, Secretary, and ano pong paalala natin sa LG officials? Mayor, any reactions? Opo, ang sumasalamin sa mga polisiya, sa mga prinsipyo ng pamahalang Lungsod Quezon. Sa katunayan nga, Quezon City is considered one of the human rights capitals of this country. No? We are the host of the Human Rights Commission. But having said that, siguro gusto ko rin gamitin ang pagkakataon na ito kasi nakausap ko po siya. At gusto ko rin lang magpaliwanag ng panig niya, hindi ko sinasabing tama, pero para maunawaan lang kung bakit po niya na-post yan. Alam po ninyo, madalas sinasabi ng mga tao, ang frontliners ay mga nurse lang o mga doktor. Pero actually,
Actually, lahat po ng nasa enforcement, mga police, tayong nagtatrabaho sa pagbibigay ng ayuda, ang barangay, lahat naman po tayo ay frontliners. At sa task force disiplina, ang kanila pong trabaho ay siguraduhin mag-comply sa minimum health standards ang ating mga mamamayan. Binanggit po ni Mr. Ludovica sa akin na ang kanyang pahayag, ang kanyang post ay nagmula sa kanyang frustration. Frustrated po siya sapagkat 5 buwan na po tayong nagpapaalala sa mga tao na magsuot ng mask, huwag lumabas ng mga tahanan kung hindi naman po kinakailangan, huwag mag-basketball, huwag magtoma o magtagay, huwag mag-karaoke. Pero pagkatapos ng 5 buwan ay napagmamasdan pa rin natin ito at tingin niya yan ay naging dahilan kung bakit tumaas ang mga bilang natin at naging dahilan din kung bakit napilitan po ang ating pamahalaan na ibalik po sa MECQ. At para sa kanya, ang pagbalik kasi sa MECQ, bagamat makakatulong talaga sa ating mga nurses and doctors, ay magiging pahirap naman sa ating daily wage earners na mawawalan ngayon ng kikitain at maapektuhan ang kanilang livelihood. So what he did, his post, while irresponsible, while wrong, and while a wrong way to express his frustration, was nothing more than an expression of frustration. Wala naman pong katotohanan sa kanyang pinost, wala po siyang masamang intensyon, pero aminado po siya na while his feelings might be valid, ang kanya pong paraan para ipalabas ang kanyang damdamin ay mali. At siya po ay humingi ng kapatawaran kaagad sa amin dito sa lungsod kasi ang Rappler nung nireport nila ito, pinalabas nila na ito ay polisiya ng Lungsod Quezon. Hindi po ito polisiya ng Lungsod Quezon. At binawi na po niya ang post at nangako na po siya na hindi na po uulitin ang kanyang ginawa. So sana po ay ngayong panahon, normally, I would be very, very strict about these things, pero naunawaan ko rin kung saan siya nanggagaling bilang isang enforcer na nakikita ang kanyang hard work ay minsan hindi naman nagbubunga ng mga ginugusto natin. No? But again, I condemn what he said, and again, I repeat, whatever was posted is personal and has absolutely no relationship whatsoever with the policies, principles, and programs of the city government. Sa panig po ng Malacanang, we can only adopt and thank Quezon City Mayor Joy Belmonte for her stand on this issue. Pakiusap po natin sa ating taumbayan, tama po naman, 5 buwan na tayong naka-lockdown. Alam naman po natin kung paano mapapabagal ang pagkalat ng sakit. Ngayon pong MECQ, homeliners tayo lahat, wash your hands, wear your mask, and observe social distancing. Apo, yes po. Sir, are we considering extending ito pong MECQ for another 2 weeks after po nung sinet na deadline po ni Pangulong Duterte? Because yun po kay Professor Guido David from University of the Philippines, there should be at least a month-long MECQ for us to see or the flattening of the curve. Giving nga po yung example niya na sa Cebu, 1 month po ang itinagal bago po nakakita ng flattening of the curve. Although Yusek Vergere already said that this 2 weeks MECQ, it's not really to flatten the curve but to give our health workers a breather. Pwede po ba nating kumbaga take this opportunity and extend na rin yung panahon so that we can see the flattening of the curve? 2 bagay po ang ating nais makamit dahil tayo po nag-MECQ. Una na nga para pagbigyan yung kahilingan ng ating frontliners na time out, at pangalawa para po mag-regroup at painting pa ng ating strategiya laban sa COVID-19. Tatapatin ko po kayo, hindi na po kaya ng ekonomiya ang mas matagalang pang lockdown. Lalabas po ngayon ang figura ng second quarter GDP growth natin. Napakataas po, napakatindi po ng binaba ng ating ekonomiya. Kaya nga po ang aming mensahe sa ating taong bayan, kinakailangan po ingatan ng ating kalusugan para po tayo ay makapaghanap buhay. Mahirap na po ang mangyayari sa ating ekonomiya kung magla-lockdown na po tayo muli. Nandun na po tayo sa punto na marami po ang siguro nga po mapapabagal ng husto ang COVID-19, pero habang wala pong hanap buhay, paano naman po mabubuhay ang mga ordinaryo mga mamamayan?
Ang problema po ngayon sa 2 linggo ng lockdown, saan po makakakuha ng ayuda dahil nga po wala ng batas na naipasa ang Kongreso. Sana po maihabol yan sa Bayanihan 2, pero hindi po ganun kadali ang desisyon na mag-lockdown. Ang nais lang po natin ngayon talaga, ingatan po natin ang ating kalusugan para po tayong lahat ay makapaghanap buhay. Sabi po ng WHO, tatagal pa po ang problema ng COVID-19. At dahil tatagal nga po ito, kinakailangan matuto tayo na mabuhay na naririyan ng COVID-19, ipagpatuloy ang ating mga hanap buhay at the same time, pinag-iingatan ang ating kalusugan. Yes po. According to Dr. Antonio Dans, ang spokesperson of the Healthcare Professions Alliance Against COVID-19, the widespread use of rapid tests could have caused the rise of COVID-19 infections. Given this, sir, gagamitin pa rin po ba natin ang rapid test? Should we stop using rapid test and instead gamitin na lang po ang RT-PCR kasi baka po mas hindi ito nakakatulong sa pag-detect natin ng COVID cases? Sa mulat-mula po si Dr. Alvin Dans ay tutol po sa rapid test kits. Pero uulitin ko lang po ang sinabi ng Presidente. No? Marami po tayong hindi alam dito sa sakit na ito at ang rapid test naman ay meron po siyang silbi. No? Hindi po talaga siya ginagamit para malaman kung sino may sakit. Ginagamit lang po siya para malaman kung sino yung meron ng antibodies, mga posibilidad na nagkasakit na, nang sa ganon sila po ay makabalik sa kanilang mga trabaho. At ang rapid test po, bagamat ginamit po natin yan, it is always subject to PCR tests. Now, ang sinabi po ng Presidente, ang gold standard pa rin para sa COVID-19 testing ay ang PCR tests. Pero sa Malacanang po, walang po pwedeng makipagkita kay Presidente nang walang resulta ng PCR test at hindi po magpapa-rapid test kits din po. So sa akin po, gold standard ng PCR, pero meron din po tayong gamit para sa rapid testing kits. Yes, good afternoon. Secretary, may dalawang tanong po para kay Secretary De La Peña. Ang una pong tanong ni Tina Mendez ng Philippine Star, paki-discuss daw po paano ang access sa vaccine ng Pilipinas sa COVAX facility at magkano ang proposed amount allocated para sa COVAX under the 2021 budget. Well, nung ipinaalam po sa amin ng COVAX na kailangang mag-commit ng at a minimum of 3% of the equivalent of our population, yan po ay iniakyat namin sa IATF for decision at ang decision ay mag-commit ang Pilipinas ng 3%. Pero actually po ay pwedeng bumili through the COVAX up to 20% of the population. Ang hindi lang po tayo sigurado pa kung ang bakuna baga ay isang beses lang ibibigay o baka kailangan dalawa kasi marami sa mga bakuna sa mga diseases ay kailangan 2 doses ang ibigay. Yung po isang dose ay ang estimate ay $10 isang bakuna. So kung i-convert mo sa pesos yan ay around 500 pesos. Kaya po nung nag-diskusyon sa IATF at inokaya naman ng DBM ang subscription sa 3 million or if you will multiply it by 50 pesos per vaccine ay 1.5 billion. So yun ang siniguro na during that meeting ng IATF. Pero kung gugustuhin naman po na mag-commit pa ng mas malaking porsyento up to 20%, po pwede pa rin. Pero yun po ay parang ano na yun, pag lumabas na yung bakuna. Ang sabi ni Secretary Roque, ang estimate nila para magkaroon ng tinatawag na herd immunity at tawag nila doon ay at least siguro 60% of our population ay mabakunahan. Pero ang ang sinabi din doon ay ang sisiguruhin lang na social ng gobyerno ay yung para sa people below the poverty level. Oo. All the rest, hindi pa natin alam kung paano ang sistema, kung may subsidy ba ang gobyerno o kung kanya-kanyang bili na lang. Pero in other words, diyan ay magkakaroon din ng role ang pagbili sa ibang suppliers outside of the COVAX facility. Kung ang maire-reserve lang natin ay 20% of the population, so siyempre yung iba manggagaling sa ibang source. Pero inuulit ko po, kami po sa
sa DOST na nag-head ng sub-TWG on vaccines, ang aming role talaga ay ayusin yung pagko-collaborate para sa trials. Yung pong pag-order ng bakuna ay hindi namin sakop. Opo. A question pa rin po para sa inyo, Secretary de la Peña. Tanong po ni Julie Aurelio ng Inquirer, how will COVAX facility work for the Philippines? Better off countries will partner with other countries for the equitable access of COVID-19 vaccines. Will the Philippines be a benefactor or a recipient of vaccines to be subsidized by richer nations? Hindi ko po alam yung tungkol sa subsidy. Basta ang sinabi sa atin, kung gusto nyo sumali sa COVAX facility, dapat ay mag-commit kayo ng order equivalent to 3% of your population. Kaya kung ang estimate natin ay 100 million, 3 million ang minimum na commitment. At ang estimate nga na nakukuha ng ating mga expert ay $10 per facility. Sa paniniwala ko po, hindi subsidized yun na ibang bansa. Ano daw po ang magiging impact ng pag-place ulit ng NCR and nearby provinces nito under MECQ sa target ng government to achieve a V-shaped recovery sa third quarter? Does Malacanang think this could prolong the expected recession sa second quarter? Well, itong projection po, yung GDP growth or decline natin, ilalabas po yan ng economic cluster natin this Thursday, no? Pero siyempre po, maski hindi pa natin nakikita, alam natin matindi po ang pagbagsak dahil alam po natin nung second quarter naka-lockdown ang ating ekonomiya. Now, magsisinungaling po ako kung sinasabi ko na hindi magkakaroon ng negative impact itong 2 linggong ito dahil 67% po of our GDP is from Metro Manila and Region 4A. Kasama na po ang Cavite, ang Rizal, ang Laguna, na ngayon po ay naka-lockdown din. No? Ang inaasahan na lang po natin dahil 2 weeks lang naman at hinihingi naman ng frontliners ay counting time out lang naman, hindi masyado makakaapekto itong 2 weeks na MECQ. Bagamat sasabihin ko na po, hindi pa lumalabas ang GDP, pero matindi po ang pagbagsak ng ating ekonomiya noong second quarter. At hindi naman natin makakailayan dahil talagang sinarado natin ang ekonomiya. Muli po ang ating mensahe sa lahat, ingatan po natin ang ating buhay para sa hanap buhay. Are the government economic managers willing to increase the initial 140 billion target stimulus package under sa Bayanihan 2 dahil sa 15-day MECQ in NCR? Well, ngayon po ang napasa po ng bersyon ng Senado ay 140 billion po yung ating pump priming na ating economy. Pero ito naman po ay sa kasalukuyan at meron pa tayong isa sa batas na national budget na meron din po tayong pump priming doon sa nagagawin doon sa national budget na yon. No? Ang inaasahan po natin kahit papano dahil hindi pa po tapos ang mababang kapulungan, makakapaglaan po sana ng kahit anong halaga para sa ayuda dito sa Metro Manila at ilang probinsya ng Region 4A at ng Bulacan. Good to see you again, Trish. Secretary. Good to see you, sir. Sir, nabanggit po kahapon na dahil nga po dito sa MECQ, ang plano po is to recalibrate and reconstitute strategies. Sir, na-identify so far po, ano po yung mga na-identify na ng IATF na key areas for improvement that are urgently needed po? Well, una-una po, no, tracing. Ina-adapt po natin yung formula ni Mayor Magalong na for every positive case, dapat ang tracer natin makapag-contact tracing sa 30 to 37 close contacts. At kinakailangan lahat po yung 30 to 37 close contacts na isang nagpositibo ay isubject po to PCR test. Kasi sila naman po ay most likely no, na nahawa. No? At sa dati pang protocol ng DOH, kapag ikay nagkaroon ng close contact sa isang COVID positive, dapat talagang ikaw ay magpa-test no? At sagot ng PhilHealth ang iyong test. Na pagdating po sa testing, makikita niyo na yung pinapainting na testing natin will have to go hand in hand with the tracing capacity.
Dati kasi meron tayong mga individual na sinasubject to free testing. Tuloy pa rin po 'yon. Kasama yung mga iba't iba pang frontliners, hindi lang medical frontliners, yung mga taxi driver, mga security guards at mga sales lady. Pero ang mas malaki pong madadagdag ngayon ay yung mga tao na nagkaroon ng close contact na malalaman natin kung sino sila sa pamamagitan po ng ating tracing na sinusunod natin ngayon ang protocol ni Mayor Magalong. Siguro po sa susunod, nakipag-ugnayan po kami kay Mayor Magalong actually nung Sabado at meron po kami kinuhang mga footages kung paano nila talaga ginagawa ang tracing sa Baguio. Ipapakita po natin yan sa susunod na ating press briefing. At bukod pa po dyan ay yun nga po, no, pinaghahandaan din natin yung tinatawag na pooled testing kung saan ang isang test kit ay magagamit hindi lang sa isang individual, kundi sa mas marami pang individual. Ang huli ko ang narinig sa Project ARC, sisimulan po nila ang pooled testing pilot involving 5 individuals per test kit. No? Kasi tumataas nga po yung incidence ng COVID-19, lalong-lalo na dito sa Metro Manila. So, at siyempre po, nagpapagawa po tayo ng mas maraming isolation centers. Kinukuha na po natin ang mga available hotel rooms habang wala pa naman po tayong turismo. Ngayon po, may 2,000 rooms na tayo at hindi po tayo mag-aatubili na ubusin lahat ng hotel rooms sa Metro Manila kung kinakailangan dahil alam natin na pag tayo nagpainting ng tracing, dapat talaga ma-isolate yung mga positives kung sila ay mild at asymptomatic. At kahapon, sinabi rin ni Dr. Vega, na dadagdagan natin po yung ating mga ICU bed capacity. No? Meron na po tayong mga 250 additional ICU bed capacity na malapit na pong matapos dyan sa East Avenue Memorial Center. Meron pa tayong karagdagang mga ICU beds na idadagdag dito po sa Quirino Memorial Hospital, sa Quirino at saka sa may isa pang hospital, pero makikipag-ugnayan din po tayo sa PGH, no? Kung gaano karaming ICU beds ang pwede nilang idagdag, no? Kung i-convert nila yung ilang mga wards nila. So sa lahat po, sa testing, tracing, treatment, and isolation, pinaiinting po natin ang ating mga hakbang na gagawin at pagsasamantalahan po natin habang sarado po ang Metro Manila at mga karatig na probinsya para paintingin itong mga bagay-bagay na ito. Secretary, yung health workers po nag-respond dun po sa remarks ni Pangulong Duterte, daring them to stage a revolution. They clarified, actually even before naman po naglabas ng pahayag si Pangulo, nilinaw na rin po nila na hindi po sila nananawagan ng revolution and all they wanted is help. They said that they previously wrote requests, letters, but 3 months after po, they were left unanswered by the IATF and DOH. Kung alam daw po nila na hindi po ito nakarating sa Pangulo or hindi po na-brief si Pangulo tungkol dito, they would have sought a private audience. Nakarating na po ba, Secretary, itong paglilinaw na ito ng mga medical professionals sa Pangulo? And at the same time, sir, is it a cause of concern for Malacanang na yung mga tao na supposedly alam yung concerns ng mga health workers on the ground do not seem to know the reality in the field, sir? Well, I will stress po, no, because I'm part of the Office of the President, wala pong liham na nakarating bukod po dun sa liham na binasa nila ng alas 10 ng umaga nung isang araw na nakarating po kay Presidente ng alas 4 ng hapon. No? So wala pong ibang liham na nakarating kay Presidente. Sa halos 1 taon at 5 buwan naman po akong spokesperson, marami na po mga issue na sumulat lang sila sa Presidente, minsan pinadadaan sa akin, nagkakaroon po kaagad ng resulta. Doon lang po nagtataka talaga ang Presidente. Bakit kung pinarating na sila diretso na kay Presidente, siguro hindi na sila kinakailangang magkaroon ng isang media event para iparating sa kanya. No? Pero sinabi rin po sa akin ng DOH, okay, na meron silang natanggap na liham tungkol po sa quarantine facilities, insurance coverage, stigma and protection. At ang mga hakbang na ginawa po ng DOH bilang kasagutan dito sa mga liham ng PCP, Philippine College of Physicians, no? Unang-una, nagkaroon po sila ng Department Memo number 2020, Interim Guidelines for the Provision of Transport Vehicles to Health Workers. Pangalawa, nagkaroon po sila ng Department Memo number 2020-0162, Interim Guidelines on the Accommodation Arrangements for Health Workers.
At saka Department Memo Circular Number 2020-0180, Interim Guidelines on Expanded Testing for COVID-19 na sinasakop na po ang mga health workers sa libreng PCR testing. Now, as to the issue of stigma and protecting health workers, ang response po nila ay tumawag po sila ng, nag-address po sila ng mensahe sa publiko na kinakailangan magpakita po ng compassion sa ating mga healthcare workers na mga bagong biyane, na dahil ito po yung narireklamo ng ating mga healthcare workers na sila pa ngayon ang nagkakaroon na nagiging biktima sa discrimination at stigma. Ulitin ko po, bukas po ang tanggapan ng Presidente. Kung gusto niyo po, ipadaan niyo sa akin para sigurado ko pong maiabot mismo kay Presidente ay inyong mga liham. It's applicable po sa lahat ng sectors ng ating lipunan. Bukas po ang pintuan ng aming tanggapan sa Malacanang sa inyong mga reklamo at mga hiling. Tanong po mula kay Chris Jose ng Remate Online. May sinabi po si Pangulong Duterte sa kanyang public address na wala na pong pera ang Pilipinas para pambili ng pagkain at financial assistance para sa mga mahihirap. Sa tingin niyo po, ito na ang panahon at pagkakataon para ituloy na po ng Pangulo ang sinasabi niyang pagbebenta ng government assets? Ang pangako naman ng Presidente, meski ubos na ang ating budget, kaya naman na unang-una gamitin natin yung mga salapi na mauutang natin. Yan naman po ang kabutihan na napakaganda na ating credit rating. Madali tayong makautang na mas maliit na interes. At pangalawa, kung hindi pa sapat, talaga ibebenta niya ang ari-arian ng gobyerno. Pero sa ngayon naman po, hindi pa po kinakailangan dahil tayo naman po ay nagmamanage as of now, no? Medyo malaking hamon po talaga itong ayuda para sa third tranche para dito sa Metro Manila at mga karatig na probinsya ng Metro Manila, pero hahanapan po natin ng paraan yan. Agosto na po, marami pa pong hindi nakakatanggap ng ayuda. May maaasahan pa po ba ang mamamayang Pilipino na second tranche ng SAP? Well, kasama po yan sa ating reporting kanina. Mahigit kalahati na po ng second tranche ay napamigay. Ang hinihingi lang po ng DSWD hanggang mid-August para matapos yung 100%. Hi, sir. Sir, just to ask about yung call of frontliners. Yes, kasi may perception po ngayon na because the President accused them of wanting to mount a revolution against him, criticize the President or the government, you will be accused of mounting a revolution. So may impact, sir, on freedom of speech, people feeling that they might be suspected to oust the president. So how does Malacanang then correct this perception, especially since it appears that the president made this accusation without really solid basis, because of course the frontliners are saying that they never naman made that call. So how do we correct this perception that may threat to freedom of speech, that people will be suspected of mounting a revolution just by criticizing? Hindi po totoo yung sinasabi nyo. Ang katotohanan po, nagsalita ang health workers, binigay ni Presidente ang lahat ng gusto ng health workers. At kung napapansin niyo po, marami pang problema na kinakailangan bigyan ng solusyon, pero hiniling po ng ating mga bagong bayani, ibinigay po niya. Meron po siyang hinanakit na hindi siya binigyan ng pagkakataon sumagot dun sa kanyang sa liham na para sa kanya, binaliwala na po niya, ibinigay niya yan. At yung remarks niya tungkol sa nagnanais ng revolution, hindi naman po directed talaga sa health workers yan. Directed po yan sa mga kritiko na gumagawa ng mahakbang na para bagang humihimok. Wala pong nakukulong sa kanila. Hindi po style ni Presidente yon, hindi niya kukulong yan. Ang hamon niya doon sa mga kritiko niya gusto magrevolusyon, ngayon na. Wala pong panunupil ng karapatan dyan. Wala nang drama ang sabi ni Presidente, kung gusto yung revolusyon, gawin nyo na ngayon. So wala na pong karapatan na kinakailangang supilin dahil ang hamon niya, gawin nyo na ngayon. Sir, just to press on your point dun sa rapid tests. So, sir, is the government saying that you're not going to listen to the frontliners who say that dapat wala na totally yung rapid tests because they're inaccurate? They miss more than 50% of the people who are still infectious. So, how then will the government try to limit the spread if you still allow rapid tests? Are you saying, sir, na pag may rapid test, kailangan din may PCR test? If so, wouldn't this be redundant and more expensive? Why not just focus all our funding on purely just PCR tests? Alam nyo kasi kahit kailan, hindi po sapat ang PCR for a population of 110.
Siguro po pag pwede na ang full testing, we can confidently say lahat na po ay PCR testing. Pero may gamit po yung rapid test na yan. Ang mga lokal na pamahalaan, kapag sila'y nagbigay ng rapid test, kinukonfirm nila ang mga positives through PCR. Yung mga IgG positive, hinihiwalay na po na nila yan kasi hindi na sila infectious. No? Pero yung mga nagne-negative pa rin, pwede pa rin po yung i-PCR test. No? So it's an initial screening. At saka hindi naman po si Attorney Dance ay nagsasalita for 100% of the medical profession. No? Iba't ibang bansa po gumamit po ng rapid test kits in conjunction with PCR at lahat po ng mga successful sa pag-contain ng COVID-19 gaya ng Vietnam, gaya ng South Korea, gaya ng pati bansang Japan, dahil sila naman po nagmamanufacture ng mga rapid test kits at ang China ay gumamit din po niyan. Having said that, sinabi naman po ng Presidente, walang debate na ang pinakamagaling na test po talaga ay ang PCR test. Pero gaya ng lahat ng test, hindi rin po 100% na guaranteed ang PCR test. Marami pong nagpo-false positive at false negatives din po dyan sa PCR test, gaya ng rapid test kit. So lahat po ng magagamit natin, gagamitin natin. Secretary, tanong po mula kay Reyna Tolentino. Opo. Tanong po mula kay Reyna Tolentino ng Manila Times. Why did the government decide to reimpose MECQ and not ECQ? Yan po ay compromise. Dahil talagang hindi na po natin kakayanin ang complete lockdown. No? Sarado na tayo, importante ginawa naman po, magbukas tayo ng kahit papano ng ating ekonomiya. Pero by and large, this is still lockdown. No? Wag po kayong magkakamali. Yung mga binasa ko pong industriya, kakaunti lang po yan. Siguro hindi pa aabot sa 30% ng ekonomiya ang bukas ngayon. No? So, I think it is a compromise. It is again reflecting the delicate balance between health and economy. At uulitin ko po, as we lock down again, hindi pa po natin alam kung saan kukunin yung ayuda para sa mga mamamayan na hindi po pwede magtrabaho. Ganun po kasing ka-complex at kontrobersyal yung desisyon nito. Nanais naman natin na sabihin na ang ECQ talaga ang solusyon at totoo po yan. Talagang solusyon po yan para matigil ang pagkalat ng sakit. Pero kung wala naman pong ayuda, mamamatay naman po sa gutom ang mamamayan kung hindi sila mamamatay dahil sa COVID. So napakahirap po ng ganitong desisyon. Ang tanong po ni Jenaline Kabiling, are lotto operations still suspended during MECQ? Siyempre po, suspended po yan. Tanong po ni Rose Novenario ng Hataw, pabor po ba ang palasyo sa rekomendasyon ni AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay na isama sa implementasyon ng anti-terror law ang social media regulation? Kailan po magpapatupad ng regular free swab testing sa hanay naman po ng health workers? Batay na rin sa panawagan ng Alliance of Health Workers. Unang-una po, opinion po yan ni General Gapay. Dahil binasa ko naman po ang anti-terror law, wala pong provision doon na magagamit labang sa social media. Ang meron po dyan, yung ating cyber crimes law, no? May provision po dyan, no? Pero subject po yan sa authority na ibibigay ng ating hukuman. No? Tapos ang expanded testing for all health workers, napakatagal na pong binibigay yan mula pa po nung buwan ng April. Kahit kailan po pwede sila makakuha ng libreng PCR test. At dahil napakadami na po nating testing labs, mahigit 90 na, siguro ang hospital nila meron na ring testing lab. Kung wala po, I'm sure meron pong malapit na hospital na meron ng PCR testing lab na malapit sa kanila. Sir, good morning. Pick-upin ko lang yung hindi niyo sinagot na tanong kanina kay Pia. How often does the President get tested for COVID? When was the last time that he got tested? Because I regularly see the President, no, together with 4 or 5 other members of the Cabinet, I get tested every 14 days for COVID, and I am tested via rapid test kit every time I see the President. So my question is now focused on testing. You mentioned before the announcement of the MECQ that there's going to be big changes. Well, we're still waiting for the big changes. Are you referring to the mass testing? Because, sir, nung tayo ay nasa MECQ end of May 31, we shifted to GCQ on June 1 to 30. Would you say that when we shifted from MECQ to GCQ that we had enough testing capacity such that we will know where the infections are coming from?
Well, alam niyo po, ngayon lang tayo umabot. Ngayon po, ang aking actual testing na ginagawa, hindi po ako nagkakamali, ay nasa 30,000 plus na. So, na-meet na po natin yung ating target na magkaroon ng 30,000 actual tests being conducted. No? So, dati po, hindi ganyan kadami talaga ang ating actual testing na ginagawa. Tayo po ay nag-ECQ, nag-shift to MECQ, kakaunti pa lang po ang ating testing capacity. Pero ngayon po, dahil mataas na, mas magiging epektibo po tayo. Kaya wag din po kayo magtaka kung lalong tumaas ang numero ng mga positives kasi ibig sabihin lang yan, gumagana yung ating strategiya na mas maraming testing para mas marami tayong ma-isolate na hindi na dapat kumalat ang sakit at mas malaki yung tracing na gagawin natin. At dahil ang tracing na sa model ni Mayor Magalong, lahat yung 30 to 37 na close contacts ay dapat isubject din to PCR testing, mas marami talaga yung actual testing na gagawin natin. Hindi po tayo titigil ngayon sa 30,000. Kung kakayanin po natin mas tumaas pa sa ating target, gagawin po natin yan. At kaya nga po nagpapilot tayo ngayon ng pooled testing para sa PCR testing. Sir, ibig sabihin, we opened up our economy with maybe limited testing capacity. Meaning, nung time na yon, pinakawalan natin yung mga tao, some of them may be asymptomatic, kaya meron tayong pagtaas ng mga cases. Now, that we are under MECQ again, would you say that the task of the government now is to conduct massive testing? I mean, mentioned na po niyo yan before, and then si Secretary Vince, if you're doing that, yung mechanics, sir, who's going to be tested? In what industries? Paano makaka-avail yung ordinaryong tao ng testing? And then you said that ipapublicize yung mga areas that have high cases. Would we have the list of the areas of concerns with COVID hotspots? Well, medyo naging superfluous yung publication ng localized lockdown kasi nag-MECQ na nga tayo. So the whole Metro Manila is on lockdown. Pero nung premise po na we will publicize the localized areas subject to granular lockdown is on the assumption na hindi naman magsasarado talaga ang Metro Manila, which did not happen because we're closed now. Nonetheless, yung intensified massive testing po natin, ipatutupad pa rin dun sa mga barangays under hard lockdown. No? Dito nga po sa Quezon City, kapag hard lockdown, nagpapadala ang gobyerno Wala ako dyan, boss. natin sa pamamagitan ng tracing, lahat po yan masasubject to PCR testing. So ngayong mataas na po ang actual testing capacity natin, natetest na po natin silang lahat. Ulitin ko po, wag po kayong magulat kung tataas talaga ang numero. Ibig sabihin lang po niyan, nagkaroon na tayo ng mas magbuting pamamaraan para mahanap kung nasan yung kalaban natin. At pag alam na natin kung sino ang kalaban natin, ma-isolate natin, hindi na sila makakasama, malalaman natin kung sino nakahalubilo nila at itetest din natin yung mga nakahalubilo nila. At dahil nga marami sa mga kababayan natin, lalo na yung mga mahihirap ay walang sariling kwarto at banyo, lalakihan pa natin at dadamihan pa natin yung ating mga isolation centers. Sa ganitong paraan, ninanais natin na mas mapahaba yung case doubling rate na tinatawag para sana pagkatapos ng 2 weeks sa MECQ, po pwede na tayo mag-MGCQ sa Metro Manila at mapababa po yung ating tinatawag na R0 to below 1. Sir, sa PhilHealth, there is a Senate hearing. Yes, okay. No, I can answer that bilang author nung 2022. Yes, as author of the Universal Healthcare, we never, even for 1 minute, considered that the survival of PhilHealth will solely be by reason of premiums. Alam po namin hindi makakamit ang libreng gamot at libreng paggamot kung premiums lang ang pagagalingan ng gagastusin ng PhilHealth. Talagang kung maubos po ang pera ng PhilHealth, gobyerno po ang magbibigay ng pondo, kaya nga po ang tawag dyan, universal healthcare, hindi medical insurance. Secretary, tanong po mula kay Francis Wakefield. Now that MECQ has been declared over Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite, and Laguna, are we going to see
soldiers and policemen to enforce quarantine rules para po mapigilan ang paglabas ng mga tao, especially po sa mga informal settlers community or yung mga taga-neighborhoods. Back to Marami normal po daw po tayo. kasi doon ang hindi sumusunod. Okay, back to lockdown po tayo. So asahan niyo po ang pulis at ang hukbong sandatahan ay magpapatupad po ng lockdown sa iba-ibang komunidad, lalong-lalo na doon sa mga granular at localized hard lockdowns. Second question po ni Francis, reaction sa SWS surveys stating na maraming Pilipino ang bukas sa paggamit ng nuclear energy. Well, hindi ko pa po nakikita yung survey na yan, pero I take it on its face value, no? Kung maraming naniniwala sa kanila, no? Pero titignan po natin dahil ngayon naman po ang pulisiya talaga ng gobyerno ay magbigay ng incentives para sa renewable energy sources. Ang third question po niya, reaction niyo po sa sinabi ni Senator Gordon na hindi priority at pagsulong sa death penalty despite the call from President Duterte to revive as part of government war against illegal drugs traders. Sabi po ni Senator Gordon, dapat daw po mag-focus sa problema. Maraming may death penalty pero may krimen pa rin daw po. Since 2016, administration priority na po ang death penalty. Yun lang po masasabi ko, and this has been a campaign promise of the President. Whether or not it will be enacted into law, bahala na po si Senator Gordon at kanyang mga kasama dahil katungkulan po yan ng ating Kongreso. Tanong po ni Henry Uri ng DZRH. Ayon po sa statement kahapon ng Philippine College of Physicians, April pa sila sumulat sa DOH at IATF para iparating sa gobyerno ang kahilingan ng mga frontliners. Pero lumipas po ang 3 buwan, walang aksyon dito. Henry, hindi totoo yan. Nasagot ko na. Sumulat ang PCP sa DOH at sumagot naman po ang DOH sa pamamagitan ng issuance ng Department Memorandum at inuulit ko po, kung ang nais po nila ay time out, wala naman pong ganung sulat na dumating din sa DOH at kung ano man ang naging problema nila sa tingin nila na hindi nakikinig ang DOH, dapat po ipinarating po nila sa tanggapan ng ating Presidente. At inuulit ko po sa buong sambayan ng Pilipino, kung sa tingin ninyo hindi napapakinggan ang inyong mga reklamo, dumiretso po kayo sa ating Presidente, sumulat kayo, mag-email. Kung gusto niyo po, ipadaan niyo sa akin para meron pang extra record po na na-receive po ng Office of the President. At marami naman pong nagpadala na sa akin ng reklamo na hindi po nabigo dahil na-actionan kaagad. Tanong po ni Kenneth Pasyente ng PTV, nasagot na po ni Mayor Joy Belmonte po ito. Tanong po ni Arian Meres ng ABS-CBN. Ang tanong po niya ay, doon daw po sa previous briefing, you said that MECQ in Metro Manila was the initial recommendation to the President, but he heeded the call for a GCQ. Was the President wrong to place Metro Manila under GCQ last August 1st? Hindi po. Nasa datos po yan na ang datos po na kung saan nagkaroon ng recommendation ng MECQ ay hindi naman po completely accurate dahil lumalabas country. wala pong ganon sa mga nagsasabi na nununupil si Presidente ng karapatan ng malayang pananalita. Wala pong kahit anong website na binaba ng Presidente at wala pong dahilan na nakikita para iba ng TikTok dito sa Pilipinas. Question from Jopel Peleño of DWIC. Kailan po matatapos ang 3-day deadline na ibinigay ni Pangulong Duterte sa mga LGUs na di po sakop ng MECQ para daw po aksyonan ang mga applications for improvement ng mga telecommunications company? Sakali pong mabigo ang mga LGU na aktuhan ang applications sa mga telecom, ano po ang
parusang posible nilang kaharapin? That expires on Wednesday because the order took effect Monday. So 72 hours is 3 days kung hindi ako nagkakamali. No? But in any case, ang sabi po ng Presidente, gagamitin niya ang administrative proceedings, either suspension or removal from office ng mga miyembro ng konseho na inupuan ang mga application ng telecoms companies. Tanong po ni Virgil Lopez ng GMA News Online. Defense Secretary Lorenzana said President Duterte has ordered the Philippine Navy not to participate in joint maritime drills in the South China Sea. Can the palace confirm this? If yes, what prompted the President to make such decision? Well, dati na pong pulisiya ng Presidente yan. Sa kanyang independenteng panglabas na relasyon, kaibigan natin ang lahat, wala tayong kaaway. Ang sabi lang ng Presidente, kung ang ilang mga gawain ng mga superpowers ngayon ay magre-resulta sa mas matinding tensyon, iwas tayo sa mga ganyang hakbang. Last two question, Secretary. Ang tanong po ni Angel Roquillo from DZXL RMN, kapareho po ng tanong ni Joe Montemayor ng Malaya. Nais po ni Hatid Tulong Convenor ASEC ang Cabo na ma-exempt sa travel ban ang mga LSIs para po makabalik ang mga ito sa kanilang probinsya. Pagbibigyan po ba ito ng IATF? Tagapagsalita lang po ako ng IATF at miyembro, tatalakay po yan ng IATF. Last question po mula kay Vance Fernandez ng DZRJ. Sinabi po ni Senator Laila de Lima, what a heartless leader daw po si Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa sinabi niya laban sa mga medical workers at concerned lang nila ang pangalagaan ng kalusugan sa gitna ng tugon ng gobyerno sa coronavirus pandemic. Ano po ang reaction niyo dito? Wala lang po siguro magawa si Senator Laila de Lima sa kanyang selda. Nagpapasalamat po kami kay Mayor Joy Belmonte, kay Secretary Dar ng Department of Agriculture at kay Secretary De La Peña ng Department of Science and Technology. Nagpapasalamat kami sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps, sa kay Yusek Roque at kay Kuya Willie Revillame for the use of his studio. Salamat din po sa skeleton staff ng PTV4 that allowed us to broadcast today. At salamat din po sa ilang staff ng GMA that collaborated with PTV4 for our broadcast today. So, natapos na naman po ang ating press briefing para sa araw na ito despite COVID-19. Inaasahan po namin na sana sa lalong mabilis na panahon makabalik na kami sa aming lungga dyan sa NEB. Pero ating patuloy na mensahe, kinakailangan patuloy po ang ating mga pang-araw-araw na buhay dahil tatagal pa po itong COVID-19. Ingatan po natin ang kalusugan, ingatan po natin ang ating buhay para tayo po lahat ay makapaghanap buhay. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes nagsasabing magandang hapon and Philippines, kaya natin to. We will beat COVID-19. Magandang hapon sa inyong lahat. Mga kanina sa audio, session na po kayo. Susunod po. Narito na ang PTV Balita ngayon.